Yung ginawa natin transmission kahapon, pinalitan ng Clutch. sa clutch. Sa clutch mismo kasi ayaw mag-gear 1. Ay, pumasok. Ayaw pumasok na mga gear. So, pinalitan natin ng ano yun? Pinalitan natin ng pressure plate. Pressure plate. So guys, first try natin i-drive na natin itong BTI. Ayos ba to? Ayos na ba yan? Ayos yan. Natin, Benson Works. So guys, first start natin since na attack. Tapos pinaayos natin yung makina. Ayan, gawa nila. First start natin. Ayan guys, alikabok po. Papalinisan natin yan ngayon. Ayan, mga dumi. Tara, subukan na natin. Okay. Alikabok oh. Ayan, okay na mga minor. Tapos pinagasan natin. Try natin pre. Ikot ko. Ay, oo. Ikaw na lang. Tayo dalawa. Yan, samahan tayo ni Boss Adam. Samahan tayo ni Boss Adam. First try, first run itong ano. Paano ba to? Oh, nagana pa pala yung sa mirror eh. Oh. Nagana pa oh. Oh? Ayos oh. Yeah, first try. Para pagka tumirik, may gagawa. Yun, pagkat na. Pakilala ka, Boss Adam. Shy type ako eh. Oh. Yun, di wala. Ano yung clutch na? Medyo matigas pa no? Medyo mababa ng konti. May bago pa tayo pre. Sa aircon. Aircon pa to. Malamig pa nga after 2 years na hindi pinagana eh. 2 years ba napanambak to? Sige lang. Gawin mo lang yung 2 years. Pero wag daw masyadong iatak kasi break-in pa yung ano nito eh, mga bearing. mabere. Kasi bago eh, pinalitan na natin. Sige, basa. Okay. Kasi Boss Adam, yan. Kilala ka Boss Adam. Hello, ako po si Adam, ang pang-asar ng street tuners. Yan. Siya yung pinakabata sa kanila. Lupit yan. Yung ano, shoutout ba pre? Baka pa shoutout ka. Pa-shoutout nga pala sa nanloko sa akin. Sino ba? Sino nanloko sa'yo pre? O ikaw nanloko? Sila, ang bait-bait ko eh. Mabait yan. Sa mga single dyan, mga ladies. Adam. At ano na, add nyo lang sa Facebook. Anong pangalan mo sa Facebook? Ang pangalan mo pre sa Facebook? Adam Magbantay. Adam Ayan, Magbantay. add nyo lang Pag may ako. nakita kayong malupitang picture doon, nandun ba yung motor mo? Yung motor ko? Oo. Nasa Makita nyo back yun. ECU na yung, ayun yung ECU nilagay dito. Hindi sa akin, o stock pa rin. Stock po to. Hindi pa kinakabit ni Sir. Kailangan pa natin pasadahan ng taon. After mo ng break-in, diretso mo na dito. Hindi pa inanin ni Sir. Hindi pa. Kasi kakabit na yan. Di ba? Kasi pangit pa yung timpla, no? Kailangan nyo pang pasadahan to. Magkakaintindihan na kami ng auto ni Rap. Ha? Magkakaintindihan na ngayon ng auto ni Rap. Tsaka ito. Kakaalaman na. Ano bang box mo? BO6 din. BO6 din. Salamat Boss Adam sa pagsama sa akin. Okay na, no? Okay na. May adjust lang tayo Adjust dun na sa sa natunog sa belt, no? Adjust Oo. na lang natin. Salamat Boss Adam. Few moments later. So guys, ngayon paalis na tayo. Papakarwas ko muna to.
few moments later. So bali ngayon ang gagawin natin, lilinisan muna natin ng engine surface cleaner yung pinaka engine bay natin para mawala yung mga alikabok. So gagamit tayo ng mask para protektahan yung natin, ilong natin kasi matapang masyado to. Bali guys, kita nyo yung naninilaw na yan na headlight, pati dito sa kabila. Yan. Aayusin natin yan at paputiin gamit tong rubbing compound. Rubbing compound, ito yung pang lalagay natin dito para pumuti at matanggal yung mga dilaw-dilaw. Simulan na tayo. Lilinisan natin yung engine bay. Tapos papaputiin natin tong headlight. So let's go. Start na tayo. So yan yung kinalabasan. Yan. Kanina madilaw-dilaw, ngayon medyo lumiwanag na siya. Sa kabila. Yan. Okay naman. Pwede na. So guys, ayan, I think natanggal natin mga alikabok, yung mga kaya natin punasan. Yan. Mga alikabok. So guys, ayan, nalinis natin siya. Tapos yung mga hindi ko maabot na part na may alikabok, siguro ipa-pressure washer ko na lang siya. Tulad ng mga yan, ang hirap abutin yung mga alikabok na yan. So pressure washer na lang yung katapat niyan. Gari sa akin yung buwas. Ayan. Ito na ang tsura ng kotse natin. So ang gagawin na lang natin is alternator. Papakabit natin yung bagong bili natin sa surplusan. Wheel alignment. Pagka wheel alignment, papakabit na natin yung bago natin scab na bigay ni Rap. So sa mga mananalo ng 2,000 pesos dun sa mga sumali sa entry natin sa Small Body Philippines, good luck sa inyo. So ko-comment ko na lang sa baba ng video na to yung winner, yung pangalan ipopost ko na rin. So i-contact ko na lang kayo sa Facebook. So abangan yung chat ko. Ang rules natin dito sa contest na to, kailangan naka-subscribe kayo. Tapos nag-comment kayo sa mismong video. Tapos yung entry nyo is nakapag-comment kayo dun sa Facebook group natin. So good luck guys, and thank you for watching Yomers Media. Sana natutunan kayo kahit mga basic lang yung
linis ng salamin, mga naninilaw, tapos paglinis sa engine bay using degreaser na binili natin, the spray. So, tapos paglinis, ayan. So, yun lang guys. I'll end my video na. So, see you on the road guys. Thank you and bye-bye. Wow.